So yun nga mga kalakwasya, after the airfare, the accommodation, of course, iisipin natin yung paglapag natin dito sa Singapore, di ba? When we arrive here in Singapore, what I advise guys, we have to pass by lang doon sa ingay niya. What is up guys? Welcome back to my channel, your Baderong Kalakwatsa from Singapore. Okay guys, for today's vlog, I thought of going out but unfortunately, medyo umulan, medyo minaras tayo. So I just decided to do a sit-down vlog. But for today, I'm gonna share with you my travel budget here in Singapore. Because for some of my friends actually are asking, magkano ba yung airfare papuntang Singapore? Magkano ba yung accommodation? Magkano ba yung possible na gagastusin sa mga activities dito sa Singapore. So, yun nga, for today, I'm gonna share with you my travel budget according to my budget lang din also. Kasi, as you know guys, medyo may pagkakuripot tayo pagdating sa mga travel. Kasi nga, ako kasi usually, nagta-travel lang ako for photography. So, hindi talaga ako ma-activity. So, yun nga, siguro i-share ko lang din sa inyo yung mga possible na pwede nating puntahan na masasabi natin, sa Singapore to. So, tara guys, sana mag-enjoy kayo. See you! So, yun nga guys, like what I've said earlier, I'm gonna share with you my travel budget here in Singapore according to my budget and according lang din sa mga pwede nating puntahan na masasabi natin, sa Singapore yan. So yun nga, to begin with, let's start with airfare, okay? What I advise guys, pagdating sa airfare, you have to book it earlier kung may plano talaga yung pumunta sa Singapore. Like earlier, nag-try ako mag-book papunta dito for 3 days, a round trip ticket, and it cost me around like 11,000 pesos. So, siguro, kung mas earlier nyo siya ibubook, baka mas cheaper pa yan, guys. So, ngayon, sa budget natin for 3 days, imamax natin siya as 11,000 pesos. Okay, so, for airfare, I think there are 3 budget carrier operating in Manila. So, it's up to you guys para pumili kung ano yung mas cheaper. So, dun sa kaninang pinili ko, nasa 11,000 pesos siya. So, doon natin siya i-budget. 11,000 airfare. So yun nga guys, after we book the airfare, syempre isipin natin kung saan tayo magstay, di ba? So since we are on a budget travel, ang advice ko of course, kumuha tayo ng budget hotel. Sa budget hotel guys, actually marami dito sa Singapore na budget hotel, which I think very cheap na rin. For me, very cheap na rin siya. So, yun nga, sa budget hotel, last month, we stayed in a budget hotel last Christmas. Nag-staycation lang kami doon for 3 days. So, i-share ko sa inyo, siguro ang nabayaran namin doon is like 142 Singapore dollars. And in peso, I think it's 5,396 pesos. So, doon natin siya simulan sa 5,396 pesos in 3 days. So, doon naman sa budget hotel na yon, malapit na rin siya sa MRT, sobrang convenient na siya, malapit na rin siya sa kainan. So syempre depende na rin yan sa location nyo. Pero kung may budget naman talaga kayo at medyo maselan kayo sa hotel, gusto niyo yung mga cozy type of hotel, yung mga 5-star, 4-star, so marami naman din dito sa Singapore. Pero since budget nga tong binablog natin or pinag-uusapan natin, dun yung sa na-experience ko. Kasi ako usually talagang ina-advise ko sa mga friends ko, magstay na lang kayo sa budget hotel, then bumawi kayo sa pasalubong, sa activities. So yun. So yun nga mga kalakwasya, after we book the airfare, the accommodation, syempre isipin natin yung transportation natin when we arrive Singapore. So what I advise guys, after we land in Singapore, you have to drop by sa MRT station nearby the airport, which is the Changi station. Doon guys, may MRT sa Changi, you can purchase a Singapore tourist pass which will cost you around 30 Singapore dollars for 3 days na yun guys.
Then, magagamit nyo siya for public transportation sa buses at sa MRT. But doon sa $30 na yun, guys, you can refund the $10. So, maybe it will cost you around 20 Singapore dollars for 3 days and you can use it in public transportation. So, $20, nasa 760 pesos for 3 days. So, i-max na natin siyang 760 pesos. Then you can use it for 3 days in any public transportation sa Singapore. So yun nga mga kalakwatsa, after we book our airfare, accommodation at yung public transportation na pwede natin gamitin dito sa Singapore, of course yung mga activities natin. So what I advise guys, after we check in a hotel, siguro mag-start na tayo ng city tour kasi hindi naman tayo ganun kapagod. 3 hours lang naman yung biyahe, so we can go maybe Gardens by the Bay, Merlion, ano pa ba, Marina Bay Sands, Singapore Flyer, yan, magkakatabi lang yan guys. Kung di kayo pagod, pwede nyo yan lakarin guys. Lakad lang, okay na. So, pwede na kayo mag-picture dyan. Unless you wanna go sa Gardens by the Bay, may mga garden activities doon. I mean, you can go sa mga flower dome, sa cloud forest, yan, may mga entrance fee yan. But for me, makita ko lang yung mga giant trees, yun, walang entrance yun guys. You can also watch yung mga light show din, music show meron doon. So, sulit na yun. Siguro yung first day, pwede nyo nang gawin yun guys. Okay guys, nakapag-suggest na tayo ng first day itinerary natin. Napuntahan na natin yung mga famous landmarks dito sa Singapore. So sa second day guys, what I usually advise sa mga friends ko, siguro puntahan natin ang isa pang medyo kilala dito sa Singapore, ang Universal Studio. Okay, so Universal Studio guys, what I advise, you have to purchase in Klook. Medyo mura siya ng konti dun sa original price niya. Sa Klook kasi usually doon ako nagbubook. I think it will cost you around like 77 Singapore dollars, and I think in peso nasa 2,926 pesos siya. So yun, since nandun na rin kayo sa Universal Studio, pwede na rin kayong dumaan guys sa Sentosa Island, also very famous here in Singapore. So Sentosa Island, maraming activities na pwedeng gawin doon. So it's up to you guys whether you want to do or you want to experience those activities. But for me, since nasa budget lang tayo, ako naman photography lang ako. So yun nga, base lang to sa sa preference ko. So talagang usually sa photography lang ako, but it's up to you guys. You can check the website of Sentosa kung ano yung mga pwedeng activities natin doon. Then yun nga, Universal Studio, since Universal Studio, yun lang naman pinupuntahan ko sa Sentosa Island. Ako pagdating sa iba, picture lang, sapat na ako. Okay guys, syempre after ng mga activities natin, magugutom tayo, di ba? So usually, dito sa Singapore, yung mga hawker center dito, you can buy food like below 5 Singapore dollars. But if you wanna try yung mga famous food nila dito, siguro i-range na natin siya i-max na natin siya ng 8 Singapore dollars per meal. Okay, so 8 Singapore dollars per meal. So kumakain tayo ng 3 times a day, 8 times 3, 24, then times 3 days. So 3 days stay tayo dito, so 72. So 72 Singapore dollars for 3 days. Actually, makakain nyo na yung mga food na gusto nyo, yung mga famous food dito sa Singapore. Then 72 times 38. So yun yung exchange rate, let's say. So nasa 2,736 pesos. So idagdag natin yan sa budget natin. So yun yung pwede nating ipangkain dito sa Singapore pag tayo'y na gutom. Pero still guys, depende pa rin yan sa kakainin nyo. Of course, like what I've said, since budget travel nga itong ginagawa natin at medyo according lang din to sa budget ko at medyo may pagkakuripot tayo, yan lang yung advice ko. So yun. Okay guys, on our third day, last day, yung usual itinerary na ginagawa namin ng mga friends ko is ina-advise ko sila dumaan sa Bugis Street or sa Chinatown, where you can actually buy some pasalubong for your friends or for your loved ones. You can actually buy maybe pwede tayo mag-budget siya ng 100 Singapore dollars or in peso 3,800 pesos.
Pwede tayong bumili ng mga keychains, magnets, at saka mga t-shirts. Mura-mura, marami ka nang mabibili. Usually, bulky siya pag binili mo sa Chinatown at saka sa Bugis Street. So, dagdag natin siya sa budget natin kung meron pang budget. Pero of course, it's up to you guys kung ano naman gusto nyo kumuha or bumili ng pasalubong para sa pamilya nyo or sa mga friends nyo. So yun nga mga kalakwatsa, this is the end of our 3-day travel tips dito sa Singapore. So ayan ang ating budget. So it depends to you guys kung medyo mura ba siya or mahal. But of course, it still depends yan sa interest nyo guys, sa mga activities natin dito, sa food natin dito. But ito, guidelines lang siya. So, kasi since I've been working here in Singapore at nakatira ako dito for 9 years na, yan yung usually, yung 3 days travel tips ko, yan yung usual na ina-advise ko sa mga friends ko. So, paano guys? Till our next vlog. Sana medyo nakakuha kayo ng tips at may natutunan kayo sa vlog natin na to. So, but before anything else, don't forget to subscribe on my YouTube channel and follow my only social media account sa Instagram, _fearless_wanderer_ so you can be updated sa upcoming videos. So, paano guys? See you!